Hello guys, thank you for taking action and salamat. Ngayon, ituturo natin kung paano mag-register through mobile. Tuturuan tayo ni Coach Edward kung paano and panoorin natin. Okay? Again, welcome and pala make sure kung sino yung nag-refer sa inyo, siya yung andito sa itaas. Okay? So, panoorin natin si Coach Edward. Hello, this is Edward Reformina at gusto kitang i-congratulate at i-welcome dito sa Ascending Profits. Congratulations for making the right decision. Tama yung decision na ginawa mo na mag-join dito sa Ascending Profits. Ngayon, gusto kitang i-walk through at gusto kong ituro sa iyo kung paano ka makakapag-process ng iyong payment or kung paano ka makakapagbayad using Dragon Pay. No, Dragon Pay, ito yung payment option na pipiliin mo kung andito ka sa Pilipinas, no? Nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao, ito yung payment option na kailangan mong gawin. So, tara, papakita ko sa iyo step by step at malalaman mo kung gaano kasimple lang gamitin itong payment option na to. So, ngayon, papakita ko sa iyo kung paano ka magbabayad using Dragon Pay. Itong page na nakikita mo ngayon ay yung ating join or register page. So makikita mo dyan, may 3 simple steps ka lang na susundan at papakita ko sa iyo kung gaano kasimple at gaano kabilis makapag-register, makapag-join at makapagbayad using itong payment option na to, itong Dragon Pay. Step 1 is fill in your details. So ilagay mo lang dyan yung first name mo. Kunwari, ang pangalan mo ay Procopio. Lagay mo dyan. Last name mo ay Magtanggol. Yan, lagay mo dyan kung ano man yung complete name mo, no? And yung number mo, siyempre, make sure na tama yung cellphone number na ilalagay mo kasi dyan mapapadala yung mga notification na ipapadala namin sa iyo, no? Via SMS. And pinaka-importante sa lahat, email address. Yung correct email mo, make sure na yun yung ilalagay mo dito sa email address. Okay, so itong isusulat ko ngayon, this is an example email. Huwag mo itong gagayahin, ha? Ang ilagay mo ay yung mismong email mo. O, lagay ko na lang kunwaring email. Pero again, yung valid at yung active, yung nabubuksan mong email, yun yung ilalagay mo. Okay, so pag na-fill in mo na yung details mo, punta tayo sa step number 2, which is pipiliin natin yung Dragon Pay. Tapos step 3 na kagad, which is clicking the join now button. So pag click mo dyan, mangyari mapupunta ka na sa Dragon Pay. And ito na yung Dragon Pay page. Dragon Pay isa sa pinaka safe, reliable, trusted na payment option dito sa Pilipinas. Ito yung gamit ng NBI sa pag-process ng mga NBI applications, no? So napakaraming gumagamit nito, even yung mga malalaking fast food. So wala kang magiging problema at siguradong mapagkakatiwalaan at maaasahan itong payment option na to. So, piliin mo lang dyan kung ano yung payment option na pinaka-convenient para sa'yo. So, pwedeng online banking and e-wallet. Kung sakaling nasa probinsya ka, pwede kang pumili ng mga over-the-counter like banks, like over-the-counter like Bayad Center, LVC. And pinaka-popular itong Cebuana Luwilier. No? So, pwede mong piliin yan. Ayan. Kapag napili mo na yan, ito, take note pala, no? Kung sakaling Cebuana Luwilier ang pinili mo, tapos sabihin natin sarado sila, pwede mong magamit yung reference number na makukuha mo mamaya sa ibang mga over-the-counter option. For example, LBC. So, pwede yun, no? In this example, Cebuana Luwilier yung gamitin natin. Okay? After nun, i-click mo lang yung I agree to the terms and condition. Tapos, click select. Ayan, click select lang. And then, dito mo na makikita yung reference number. So, yung reference number, unique yun sa'yo. Yung nakikita mo dito, this is just an example, no? Pero, yan, may option ka dito na i-send yung instruction via email. Pwede mo ring gawin yan para may kopya ka ng instruction sa email. Pwede mo siyang balikan. Pero I recommend na ang gawin mo is i-click mo tong view the instruction online. So makikita mo dyan, may view the instruction online. Pag kinlik mo yun, mapupunta ka sa payment instruction page.
ni DragonPay. So makikita mo dyan yung magkano, yung kailangan mong bayaran, yung biller name, pati yung reference number, nandyan lahat. So pwede ka nang pumunta dun sa napili mong payment option, pakita mo tong reference number na to o mismong ipakita mo tong page na to at alam na nila kung paano ka matutulungan na makapagbayad. Pwede mo ring i-screenshot to kung gusto mo, kaya naman i-take down notes mo yung mga details na nandito. After mong ma-process yung payment, usually it will take within 24 hours at ma-verify, mako-confirm na yung payment mo, no? Makaka-receive ka ng email mula sa Ascending Profits and Unity Network na okay na yung payment mo, and then mabibigyan ka na ng instruction kung paano mo ma-access kagad yung mga training, yung mga software at yung mga bonuses na ibibigay namin sa'yo. Ang simple lang nung process, di ba? So gawin mo kagad yon para makapagsimula ka na kagad na aralin at gawin yung affiliate marketing business na sisimulan mo. So again, congratulations. This is Edward Reformina and welcome sa Ascending Profits. Excited na ako na makita ka sa loob ng training. Ayan guys, so napakadali lang guys, no? So, but if you have a question or kung may mga tanong pa din kayo, may link sa baba kung paano ako kontakin, and I will guide you. And if OFW po kayo, i-guide ko din po kayo. Message na lang po ako, okay? So, thank you for taking action and God bless.